Nasubukan mo na ba mare yung ganitong luto sa hipon? Napakasarap pala mare ng ganitong luto sa hipon at panigurado nga ako na kapag nga natikman mo to e eh, uulit-ulitin mo. Yes mare talaga nga namang mapapaan lirais ka pa kapag ganitong luto ang ginawa mo sa hipon. Kaya naman kung gusto nyo rin itong subukan mga mare e eh, samahan nyo ako hanggang dulo. Nagpainit na ako dito ng pan mga mare tapos ay ilalagay na natin dyan agad itong ating butter. At imimelt lang natin yan ng bahagya pagkatapos ay isusunod na rin natin ditong ilagay yung ating minced garlic. Masarap sa recipe na to mga mare ay talaga namang marami ang garlic kaya naman talagang dinamihan ko ang paglalagay dito ng garlic. At gigisahin lang natin itong mabuti at lulutuin lang natin dito yung ating garlic. Hindi po natin yan kailangang i-brown mga mare. Dapat lang po ay lutuin nating mabuti yung ating garlic. At kapag nga po luto na itong ating garlic mga mare, ay ilalagay na natin dito yung ating mga hipon. Pagkalagay naman natin itong ating hipon ay imimix lang natin yan ng bahagya at hihintayin lang natin hanggang sa mag-iba yung kulay nito at kapag nga po nag-iba na lahat yung kulay nito at naging kulay orange na lahat, itong ating mga hipon ay okay na po yan. So ang next naman mga mare ay hahanguin muna natin itong ating mga hipon at saka po natin yan isiset aside. Hindi rin kasi masarap mga mare kapag na-overcook nga itong ating mga hipon dahil para tayong kumakain ng goma kapag na-overcook yan. Kaya naman, hahanguin natin to agad mga mare kapag ganitong nagiba na yung kulay nito dahil lulutuin pa naman po natin yan mamaya. At pag nahango na nga natin lahat itong ating mga hipon, ang next naman po nating lulutuin ay yung ating sauce. Using the same pan mga mare ay dito din natin lulutuin yung ating sauce. Maglalagay lang ako dito mga mare ng 1 tablespoon ng tomato paste. Tapos ay gigisahin lang natin yan hanggang sa maging well combined na itong ating tomato paste doon sa ating butter. Yes mga mare, mas masarap kapag gigisahin talaga natin at lulutuin natin itong ating tomato paste. Dahil mas nai-enhance nga yung flavor nito kapag ginigisa. At next naman mga mare ay naglagay lang din ako ng 2 tablespoon nitong ating oyster sauce. At imimix lang din natin yung mabuti hanggang sa makombine na rin yan doon sa ating sauce. And next naman mga mare ay maglalagay na ako dito nitong ating white soda or yung ating Sprite. Tapos ay hahaluin lang natin itong mabuti para talagang mag well combine lahat ng mga ingredients na nilagay natin dito. At hahayaan po muna natin yung mag simmer for at least 2 to 3 minutes. And after 2 minutes nga mga mare ay nagsison lang ako dito ng ground black pepper at ng salt. Depende na po sa inyo kung ano pa yung mga pampalasa na gusto nyong ilagay dito. Sa akin po ay okay na yung salt and pepper. Pwede rin kayong maglagay dito mga mare ng lemon zest or ng sugar para medyo manamis-namis. Pero sa akin po okay na yung tamis ng soda kaya pwede na yan. And kapag ganito na nga po kalapot yung ating sauce, pwede na nating ilagay dito yung ating mga hipon. Tapos mga mare, haluin lang natin yung mabuti para naman kumapit talaga yung ating sauce dito sa ating mga hipon. At next naman mga mare, ay ilalagay na rin natin dito yung ating nilagang mais. Optional lang naman mga mare ang paglalagay dito ng nilagang mais pero kung meron naman ay eh mas masarap. At imix lang din natin itong mabuti mga mare para naman kumapit din yung sauce dito sa ating mga mais. At maglalagay din ako dito mga mare nitong ating spring onions or dahon ng sibuyas. Optional lang naman po ang paglalagay nito pero mas masarap din kung meron. And then papakuluan na lang natin yan mga mare o hayaan natin mag simmer for at least 1 to 2 minutes para talagang manuot yung lasa ng sauce dito sa ating hipon at sa ating mais. At after 1 to 2 minutes nga mga mare ay pwede na nating iserve itong ating napakasarap na buttered garlic shrimp. So hanggang dito na lang mga mare. Thank you so much for watching. Bye!